Pwede. Meron din kami ganito eh. Napapanood mo sa pinakauna yung Roblo. Iniyak niya. Pero mas grabe sa kanya. Lak. Ano lang yan? May aral tayo. Ina, tulungan ko. Aray ko. Meron na ako rin ako. Masakit lang. Hindi ko tapang mo. Sa phone lang, hindi ko harap sa akin. Ganito na. Pwede sa akin kayo. Wala. Higa.
Hindi ako tumataba. Gawa dito. Siguro dami ko tumataba. Nako, ang sakit. Parang mo. Parang mo. Super tango. Isa pa. Pag-open ka. Mas baba. Likod. Diba? Siguro mo. Hindi talaga siya. May laman. Malang ako. Sobrang laki na. Sobrang laki na po. Kung ganun gawin ko. Hindi ko rin natin makuha ito na. Ano? Hindi ba ako? Oo. Malaman. Paano po yan? Hindi na matatanda. Hindi. Taon na kasi ito. Oo, gusto ko ng pa-vaccine. Simula nun. Hindi na ako wala ng masyadong lakas. Hindi ka nagpapusta. Hmm? Hindi ka nagpapusta. Hindi na talaga ako ng pag-gusto. Hanggang dose ka lang. May sakit ko sa First dose ka lang. Ano? Yung booster? Hindi ko pa. Sobrang sakit kasi. Talagang hindi Yung sa living. Relax lang. Huwag mong version. Relax lang. Aray ilang pa-individual na pinagay ko wala. Oo, nakakailangan na ako. Gabi-gabi yan, naglalaro ako. Andito siya eh. Sa may ilalim. So, yan. Yan. Yan ang may laman. Opo. Kaya nga, pinupunod ko yan. Sabi nga ng lola ko, may ano na. Balikan natin. Awa na rin yung kabila. Grabe ginagawa ako nito ah. Relax. Relax. Saka na. Saka na. Lock nga ulit yung mga. Tiga. Tiga. Tiga.
hindi nagagalaw ko pa. Pero okay na siya. Yung dito pala sa may lugsungan ko. Dito Grabe. ba? Oo, dyan sa may lugsungan. Yung dyan. Yan talaga sa lugsungan na ako. Pag ipinaas ko ito, hinahawakan ko muna yan. Sige nga, itas mo ako. Huwag mo hawakan mo. Sige. Diniwasan sa mata. Diba? Hindi naman po. Taas. Sa sila po nilaman talaga yung gusto. Sige. Ate, Okay na pero di ba mas? ang ano Okay ka ko lang. ito ay i-ayos mo lang siya. Steam nga ako lagi. Steam ako kagabi. Steam na. Anong steam? Yung ano ba? Ay, hindi ko. Magkano kayo? Makakawin. Sabi ko sa mga hospital mo. Kapal na. So, kasi ito, yung sinasabi yung sakit dito, napunit yun, nalaman. O, di ba kanina dito? O, bakit nandito na? Oh, yan na. Yan talagang po yan. Kasi yung laman niya dito, napunit kanina nung ginano natin. Kaya yun yung masakit. Pero okay naman ito. Yan lang yung sumasakit. Ano lang yan? Parang ano lang yan, parang yung aftershock na lang ng sakit. Lambok mo lang. Parang nalambok. Pag ginano ko, pag nagkakita ko ng dahil ko, masakit ko yan. Dito. Yan. Ang party lang. Oo, yan. Ang lalim. Ano, magkaka. Lalim. Kuya na. 1, 2, Yan, basta yan. wala na dito. Yan, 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 yan. Yan. Sa ano lang, nasa, Yung muscle yan. yung muscle mo. Nakalabaw ba yan? Siguro. Dami ko kasi ano, labada. Wala, sa muscle lang, wala. Okay na yung ano. Okay na yung dito. Basta ganun lang po gawin nyo, i-ihap ko. Kapalan nyo po. Oh, may latas mo na. Okay na po yan. May latas mo na yan mga. Siguro ko makapila. Yung isa kanina talagang umiyak. Oo. Iyak talaga. Yung pinakaunan yung kanina, ganun. Mas matindi. Mas matindi po yan. Pero 4 months pa lang. Sa akin, isang taon ko. Isang taon siguro kasi hindi ko mamimilog kayo. Ginaganon-ganon ko lang ko. Naramdaman niya talaga kanina na ano eh, na talagang napunit yung ano, yung laman niya talaga, yung sa kanya.
Kaya napaiyak siya sa ano, sa sakit na. Saan pa po? Anong din niya yun? Dito lang po. Meron pa? Hinihintay lang namin yung iba. Mga At lima nakaalis. na lang yata kami. Alauna talaga schedule, sabi ko, alauna kasi